So let's say ito yung table nung upline mo, okay? Then let's say na-invite ka nung upline mo. So dito sa genealogy niya, naka-direct ka, directly under ka sa kanya, no? Hindi ka napunta sa ibang random upline, naka-direct ka under sa direct upline mo talaga. So let's say yung upline mo ay nag-invite, no? So ikaw, no, nung nagka-activate ka pala ng account mo, nagkaroon ka ng sarili mong table. Of course, may sarili ka ring table. So yung upline mo, kung nag-invite siya, magkakaroon yung second slot niya, no? Yung third direct referral ng upline mo ay mapupunta sa ilalim mo. No, katulad yung na-explain natin kanina. Ngayon, dahil ikaw yung number 1 sa table mo, itong si number 3 ay mapupunta sa left side mo sa iyong table. So, papasok siya dito sa first slot ng iyong table. So, ang tawag dyan ay spillover. No? Itong si number 1 sa iyong table mo, na-spillover yan ng upline mo. Siya yan, ito yung si number 3, na-spillover sa iyo. So, let's say yung upline mo, nagpatuloy na nag-i-invite, okay? Na-invite siya sa number 4, may spillover naman siya kay number 2. Okay, salitan. No, kung may invite ulit siya upline mo sa number 5, may spillover ulit yun sa'yo naman. Sa'yo ulit, sa kanan mo. So, dito naman siya papasok sa right side mo, sa right side ng table mo. So, puno na yung first level lang yung forsage times 4. Now, let's say, itong si number 1 at si number 2 ay nag-i-invite din, katulad ng upline mo. No? So, nung nag-invite si number 1, let's say na-invite niya si number 3, no? Pumasok si number 3, dito na sa second level ng yung table. So, pagpasok ni number 3, spillover siya sa'yo, galing kay number 1, ikaw naman ay kumita ng 0.025 ETH dahil kay number 3. So, spillover din yan. Sino ang nag-spillover naman sa'yo kay number 3? Si number 1. No? Okay, so let's say si number 2, siya naman yung nagkaroon ng referral. No? So, yung referral ni number 2, papasok dito sa number 4, no? Papasok siya dito, spillover ulit sa'yo yan, galing naman kay number 2. No? So, ikaw, kikita ko ulit ng 0.025 ETH mula sa payment ni number 4. Okay? So, I hope nasusundan nyo, no? So, si number 1, kung nagkaroon siya ulit ng isa pang referral, si number 5, ikaw, kikita ka ulit ng 0.025 ETH. Okay? And kung si number 2, nagkaroon ulit siya ng second referral, si number 6, no? So, dahil last slot ito sa number 6, yung payment nito ay gagamitin to reactivate your account. So, dito, makikita mo dito na posible ka rin palang kumita sa forsage kahit wala kang invite, kahit wala kang referral. So, paano ka kikita? Una, galing sa spillover ng upline mo, okay? No, ito yun, yung mga spillover sa'yo. And also, galing sa mga direct referrals nung in-spillover sa'yo. Okay, so yun yung mga pwede panggalingan ng spillover. Spillover galing doon sa tao sa ibabaw mo, and spillover galing doon sa mga tao na na-spillover sa'yo. Okay, so pwede kang kumita pala kahit wala kang invite dito sa forsage times 4. Okay. Ngayon ang tanong, posible din ba na hindi ka kumita? Kunyari, hindi ka nag-i-invite, nag-activate ka lang ng account. Kanina pinakita natin, posible kang kumita, di ba? Pag may spillover sa'yo yung upline mo, and pag nag-i-invite yung mga na-spillover sa'yo. Now, ano yung scenario na posibleng hindi ka kumita? Meron din ganung scenario, no, to be straightforward. So let's say, ito yung account ng upline mo, ito yung direct upline mo. No? Ayan. Nag-activate ka ng account, no? So nung nag-activate ka, nagkaroon ka na sarili mong table. No, so si upline mo, patuloy na nag-i-invite yan, no, nagkaroon siya ng second referral, third referral, okay, yung third referral ay may spillover sa'yo, katuloy ng na-explain natin kanina. So si upline mo, nag-invite again, may spillover kay number 2, na-invite niya si number 5, may spillover ulit sa'yo. Okay, so dalawa na yung na-spillover sa'yo ni upline. Okay, ngayon, at this point, kung itong tao na to, si number 1 at si number 2, kanina sabi natin ay nag-i-invite sila. Pero what if kung ito si number 1 at si number 2 ay hindi nag-i-invite? So ikaw, hindi ka nag-i-invite, okay? Hindi ka nag-i-invite. Si 1 at si 2, hindi rin nag-i-invite. So kung walang nag-i-invite sa inyong tatlo, ibig sabihin, hindi magkakaroon ng laman itong ilalim na ito. Kapag hindi nagkaroon ng laman yung ilalim na ito, ibig sabihin, hindi ka kikita. Okay? So, posible na mabigyan ka ng spillover ng upline mo, dalawang spillover, pero kung yung dalawang yun ay hindi nag-i-invite, hindi ka rin kikita. So, paano ka kikita? Kikita ka lang kapag una, nag-invite na si number 1 or si number 2. Pangalawa, kapag ikaw mismo ay nag-invite na rin para magkaroon ng laman dito sa ilalim. Para ikaw naman yung magbibigay ng spillover kay number 1 at saka kay number 2. So, yun yung first scenario na posibleng hindi ka kumita. Posibleng mabigyan ka ni Apple ng dalawang spillover, pero kung yung na-spillover sa'yo, hindi nag-i-invite, hindi ka rin kikita. So, kailangan mong magtrabaho to earn. Okay? Second scenario, no? Itong upline mo,
no, pag nag-invite siya, di ba, ito number 6, makikita mo, mare-reactivate yung account niya. No? So, papakita natin dito na kapag na-reactivate na yung account mo, ng account mo upline mo, mawawala ka na sa table niya. Di ba? So, kahit mag-invite pa nang mag-invite yung upline mo ulit, hindi na yan may spill over sa'yo. So, ang pag-asa mo na lang talagang kumita is kapag yung na-spill over sa'yo na unang dalawa ay mag-invite, kaya ikaw ay, ikaw mismo ay mag-invite din. So, yun yung chance mong kumita. Okay? Second scenario, let's say, nung nag-activate ka, napunta ka sa random upline. Okay? Hindi ka directly napailalim sa upline mo. Yung upline mo nag-invite, di ba? So, let's say, napunta ka sa random upline. Yung random upline mo, pwedeng downline nung upline mo or indirect downline ng upline mo or pwede rin crossline, pwedeng na-spill over sa upline mo tapos napunta ka doon sa ilalim mo. So, random upline. Tawagin natin siya random upline. So, nung nag-activate ka ng account mo, nagkaroon ka ng sarili mong table. Now, this is the scenario. What if kung itong random upline mo hindi nag-i-invite, naghihintay lang doon siya ng spillover. So, yung upline mo, let's say, may na-invite, na-spillover ulit kay random upline. No? Pero itong si random upline, hindi siya talaga nag-i-invite. No? So, napunta ka sa ilalim niya. So, kung si random upline hindi nag-i-invite, ibig sabihin, wala siyang mai-spillover sa iyo, di ba? Kung wala siyang mai-spillover sa iyo, ibig sabihin, hindi magkakalaman itong first level mo sa forsage times 4. So, kung ganyan yung naging case, wala talaga papasok sa table mo. So, paano ka kikita? Kikita ka lang kapag ikaw na mismo yung nag-invite. So, yung second worst scenario na pwede mo puntahan dito sa forsage, kapag napunta ka sa random upline na hindi nag-invite. Kapag hindi siya nag-invite, hindi ka kikita. Okay? Hindi rin siya kikita. Kung yung nasa ilalim niya, hindi rin nag-invite. Okay? So, given that, ano yung proper way to do the business? The proper way to do the business kapag nag-join ka sa forsage is to share the business. Huwag ka lang aasa sa spillover. Yes, pwede kang kumita through spillovers kahit wala kang invite, pero mas maganda, i-share mo yung business so that you can pay it forward. So, nabigyan ka ng spillover, maganda, ikaw rin, mag-invite ka para makapagbigay ka rin ng spillover doon sa na-i-spillover sa'yo. And in that way, nakakapag-contribute ka sa community, kumikita yung upline mo, kumikita ka, kumikita yung downline mo, kumikita yung mga na-i-spillover sa'yo. Okay? So, that's how you earn sa Forsage times 4. Kung meron ka pang ibang katanungan, you can visit our Facebook page sa facebook.com/Forsage Philippines. Thank you for watching this video, guys. God bless you, and I hope you learned something from this video. Thank you.